Pagdating namin sa bahay ay sumalubong sa amin na nag-aalalang mukha ni Nanay Amor. Ay, naku, basang-basa na kayo, iho. Iha, ba't ngayon lang kayo umuwi? Tanong ni Manang sa amin. Si Zik ang sumagot. Malakas ho kasi yung ulan doon banda sa farm, Manang. At saka makulimlim yung kalangitan eh. O siya, sige, halina kayo. Magbihis na nga kayo para makakain na kayo. Sabi nito at pumasok na sa kusina. Hinawakan ni Zik ang aking kamay at hinila ko papunta sa taas kung saan ang kwartong tinutuluyan namin. Pagpasok pa lang namin doon ay dumiretso na ako sa banyo para makapagbihis. Samantalang si Zik naman ay pumunta sa ibaba. Pagkatapos ay sinuot ko ang damit na binili ni Zik sa akin, yung oversized na t-shirt at short. Biglang nanumbalik yung mga nangyari kanina sa amin ni Zik at di ko mapigilang mapangiti. Mahal pa lang nga talaga ako ng asawa ko. Mahal ako ni Zik. Lumabas na ako ng banyo at nakita ko si Zik sa may kama at nakatingin sa akin. Oh, halika na. Kain na tayo. Sabi ko pero hindi pa rin ito gumagalaw sa kanyang kinauupuan. O sige, dadalhan na lang kita ng pagkain dito. Di na natuloy ang sinabi ko nang bigla akong hinigip sa aking kamay at walang sabi na hinalikan ako sa labi. Hinawakan ang aking bewang at inilapit ang katawan nito, kaya napahawak ako sa balikat niya. Hindi ko mapigilang mapabulong nang bigla nitong hawakan ang aking hinaharap. Ang bango mo, Terry. Sabi nito habang inaamoy niya ang aking leeg. Bakit pinahihirapan mo pa ako kung mahal mo naman pala ako? Tanong ko dito habang nakapikit. Nakikiliti ako sa kanyang ginagawa. Paano ko gagawin yun kung gusto mo hanggang ngayon ay nag-uusap pa kayo ng ex mo? Mahal kita, okay? Sagot nito at pinisil ang aking ilong. Talaga? Oo, mahal kita. Sagot pa ni Zik. Ano, tara, maglaro muna tayo. Hindi na natuloy pa ang aking sasabihin. Mas lalo pa niyang idiniin ang paghalik sa akin. Niyapos ako nito at sinabayan ng malalalim na halik. Hindi ko na namalayan pa ang mga susunod pa na nangyari. Basta umaayon na lang ako sa mga gusto niya at gusto ko naman ang ginagawa namin. Para akong baliw sa kakabaling ng aking ulo. Ang isa nitong kamay ay nasa aking hinaharap habang hinihigop nito. Hindi ko malaman ang aking gagawin hanggang sa narating namin ang rurok ng kalangitan. Ilang sandali pa ay nagsalita ito. Terry, salamat ha. Ha? Thank you saan? Salamat sa pagmamahal mo sa akin. At hinalikan niya ang aking noo. Ngiti lang din naman ang naging sagot ko rito. Ilang sandali pa ay may narinig na akong naghihilig. Si Zik pala yun. Malamang ay napagod siguro sa labanan namin. Napangiti na lang ako at dahan-dahang yumakap dito. Ilang sandali pa ay dinalaw na rin ako ng antok. Nagising ako sa sinag ng araw na tumatama sa aking mukha. Tiningnan ko ang orasan. Biglang nalaki ang mata ko. Naku, 7:40 na pala ng umaga. Dali-dali akong bumangon. Naligo na ako. Nagbihis. Pumasok sa isip ko yung mga nangyari. Ganito pala ang feeling ano? Sobrang sarap kaso sobrang sakit din naman pagkatapos. Nang makalabas na ako ng banyo ay yun din naman ang pagbukas ng kwarto. At lumitaw noon si Zik. Good morning, honey. Sabi nito at niyapos ako. Nakita siguro niya na panay ang daing ko. Kaya nagtanong ito. Ano, okay ka lang ba? Oo, okay lang ako. Talaga? Oo nga, okay nga lang ako. O siya, sige na. At sabay hinalikan niya ako. Tara, kumain muna tayo.
Sabi ni Zeke. Kaya humakbang ako. Napangiti ako pero nagpapasalamat naman ako kasi hindi rin naman niya napansin kung anong idinaing ko. Honey, ano? Wala, gusto ko na sabihin na gusto kita. Sabi ni Zeke na nagpalaki ng aking mata. Anong gusto mo sa akin dyan, ha? Tara, kumain na nga tayo. Tumawa lang ito. Hinawakan ng kamay ko at lumabas ng kwarto, tinungo namin ang kitchen. Sobrang linis ng hapagkainan. Saan kaya sila nanay at tatay ngayon? Sana pala sila nanay at tatay? Tanong ko dito habang nilalagyan ng pagkain ng plato ko. Nasa farm. Sagot nito at tumabi sa akin. Habang kumakain ay biglang pumasok sa isip ko yung mga gusto kong itanong kay Zeke. Zeke? Oh, mamaya ko na sasabihin. Sabi nito, tiningnan ako. Pagkuhan ay bumalik din sa pagkain. Pagkatapos namin kumain ay ako na naghugas ng pinggan, habang si Zeke naman ay naligo na muna. Pagkatapos kong hugasan ng mga pinagkainan namin ay pumunta ako sa sala at doon hinintay si Zeke. Ilang sandali pa ay bumaba ito at dala ang susi na sasakyan. Saan tayo pupunta? Basta. Nito tinawakan ng kamay ko at pumunta sa sasakyan niya. Pinagbuksan pa ako ng pinto bago umikot para sumakay sa driver's seat. 20 minutes siguro bago kami nakaabot at bumaba ito at pinagbuksan ako ng pinto. Nang makalabas na ako, hindi ko mapigilang mamangha sa ganda ng tanawin. Ang makikita mo lang ay iba't ibang uri ng halaman, iba't ibang kulay nito. Nanunuot pa ang mga amoy nito. Wow, ang ganda naman dito. Wala sa sarili kong sabi habang nililibot ang paningin sa iba't ibang uri ng halaman. Oo, maganda nga. Sabi nito at umupo. Kaya umupo na rin ako sa tabi niya. Ilang sandali pa ay nagsalita ito. Alam mo, nung una kitang makita, nagagandahan talaga ako sa iyo. Doon lang ako naniniwala sa love at first sight. Nung nagpakilala ka sa akin, para akong bata nun. Sobrang saya ko. Para bang binigyan mo ako ng masarap na pagkain na kahit kailanman ay hindi ko ito natikman. Terry, I'm sorry sa mga ginawa kong kalokohan. Gusto kong sabihin sa iyo yun, pero hindi ko alam kung paano eh. Ano bang ipaglalaban ko noon? Kaya gumawa ko ng mga kalokohan. Sinabi ko kay daddy ko na kakalabanin ko ang kumpanya nyo. Sinunod naman ni dad yung sinabi ko, lahat. Pati rin yung pagpapakasal mo sa akin. Oo, naging selfish ako noon. Gusto ko akin ka talaga eh. Nung gabing yun, pumunta ako sa bahay nyo. Pero sinabi ng mami mo na umalis ka raw. Kaya sumakay na ako ng kotse at umalis sa bahay nyo, pero nakita kita sa may park. Kaya bumaba ako. Hindi ko sinasadya na marinig lahat ng pinag-usapan nyo ng ex mo eh. Alam mo, masakit na makita kang nasasaktan. Natatakot ako kasi alam kong mahal na mahal mo siya eh. Lalo na nung nahuli kitang kausap mo siya. Gusto kong manakit, alam mo ba yon? Doon ko lang nalaman na talagang mahal mo pa nga talaga siya. Kaya pinakita ko sa iyo na nag-iba ang pananaw ko. Hindi naman kasi ako nagkamali kasi sinabi mo sa akin yung nararamdaman mo. Alam mo, sobrang saya ko noon. Para akong nanalo sa loto. Mahabang paliwanag ni Zeke sa akin habang tinitingnan ako nito sa mata. Siya pala talaga ang punot dulo ng lahat ng ito. May tanong pa ako. Sige, ano yun? Bakit pala ako hindi hinahanap nila mami? Sa Manila ko na lahat masasagot yan. Sabi nito at ngumiti. Ano kaya yun? Ilang sandali pa ay bigla nitong hinawakan ng kamay ko. Kaya napabaling ako sa kanya. Nakita ko pang namumugto pa ang mga mata nito. Terry, mahal na mahal kita. Sana wag mo kong iwan Sabi ni Zeke at yumuko. Iniangat ko ang mukha niya gamit ang kabila kong palad. Mahal din kita, Zeke, okay? Sagot ko dito. Nakita ko na parang nanginginig ang mga mata nito. Ilang sandali pa ay bigla niya ako niyakap. Napansin ko ng
may pagyugyug ang kanyang balikat at mahinang paghikbi. Alam kong dapat akong magalit, pero di ko magawa kasi alam ko sa sarili ko na masaya ako sa mga nangyari sa buhay ko. Kahit 2 taon niya akong niloko at tinuring na kasambahay, pero nanaig pa rin yung pagmamahal ko sa kanya eh. Iniangat ko ang mukha nito, namamasa pa ang pisngi nito. Zik, mahal na mahal din kita. Sabi ko habang nakatingin sa mga mata niya. I love you too, Terry. Sabi nito at hinalikan ako. Umalik din naman akong pabalik sa kanya. Pero ako ang unang tumigil. Nakatingin lang siya sa akin. Tara na, uwi na tayo. Tingnan mo ang kalangitan, no? Bigla na namang nawala ang sikat ng araw at napalitan ng kulimlim. Kaya tumayo na rin ako at pumasok sa kotse nito. Pagkatapos noon ay pumasok na rin siya sa kotse at nagsimula na mag-drive pa uwi ng bahay. Pagdating namin doon ay yun din ang pagbuhos ng malakas na ulan. Terry, I love you. Napangiti tuloy ako. Mahal na mahal din kita, Zik. Sagot ko naman sa kanya. Itutuloy.